Hello guys! Brownies naman po tayo ngayon. Kailangan lang natin ng 2 itlog at melted butter. Para sa mga busy mom na katulad ko, maaari kayong gumamit ng ready mix na nabibili sa supermarket tulad ng gagamitin natin ngayon. Ilagay lang natin ang eggs at melted butter sa bowl at isunod natin ang ating ready mix. Haluin lang natin ng maayos. Halo lang ng halo. Hanggang sa ganito ang maging itsura niya. Pagkatapos po, ilagay po natin siya sa baking pan or tray. Siguraduhin naka-preheat ang oven. I-bake po natin siya sa 180 degrees for 25 to 30 minutes. Ayan, ready na po ang ating brownies. Kung bago pa po kayo sa aking channel, huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe at mag-likes. Ito na po ang ating brownies. Pero kailangan muna natin siyang palamigin bago hiwain at iserve. Ito na po yung itsura ng triple chocolate brownies. Salamat po sa panonood sa aking video. Hanggang sa muli!